Mga master, so magandang umaga. So, anong araw na nga ngayon? June 7 na yata. So, lumalamang nakikita nyo yung gagawang review. Bale, tumatagal na eh. So, subukan ko siyang gamitin. So, nabili ko lang siya ng sale siya, 350 plus. Yung talim lang. Kasi itong grinder mismo is tagal ko na rin siyang binili. So, ito, mag-isang linggo na yata to. So, gagawin ko siya ng review. Try kong putulin yon, gagawin kong kareta ng bata, yung pinapagulo. So, i-set up ko muna mga master yung sasaksakan natin. Testingin na natin kung manipis lang. Anong kunin eh? Ito na. So, ayun, kaya niyang hatiin yung ilang malaki to. Alas puro tigas, so kaya niyang hatiin. Tara, pagkap ko na. Gagawin namin kareta, yung pinapagulong. So, ayun lang, nice review.